Kung ikaw ay isang foodie na mahilig sa kakaibang putahe, siguradong magugustuhan mo ang aking vlog tungkol sa pagluluto ng chicken feet adobo. Sa vlog na ito, tatalakayin natin ang mga hakbang sa pagluluto ng masarap at malilamnam na chicken feet adobo na sigurado magpapabusog sa inyong pamilya at kaibigan. Tunghayan natin ang aking mga tips at tricks sa pagluluto ng chicken feet adobo. Thank you.